Hello guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw kami po ay gagawa ng tree guard para po sa tree planting namin dun sa Batuili. Kailangan kasi guys mayroon siyang tree guard kasi kinakain siya ng kambing. Marami kasing kambing yung mga katutubo doon. Yung mahogan is manggagaling po dito sa sa my farm. Bale manghihingi tayo dun sa may-ari kasi marami pong masasayang na hindi po natatang. So naisip namin na pwede namin i-tree planting. Yan guys, si Gigi hindi pa rin po namin makakasama dahil si nanay niya hindi pa rin po okay. Si Alex nandun lang po sa kubo, mamaya nandyan na. Yan. Ito na Santi Ligaya. Hello po guys. Okay na daw siya. Santi Paseng, si Kuya Ulan, sa Ate Greta. Dahil magluluto ka lang naman, di ba, ante? Ang aming tagapagluto for today, tinolang manok. Ang aming lunch is tinola. Magpipinola tayo ng manok para may pang lunch. And guys, nagsisimula na kami guys. Ito na yung nasira na. Ang pero mag-gulit mo. Yan guys, bale, gusto lang din namin mag-thank you kay Sir Jay. Sir Jay. Nagpadala po siya sa amin ng mini chinso. Yan. Yan siya guys. Ang cute. Yan. Bale, siya guys, di battery. Yan. Saka yung tali. Kahit siya, pwedeng maghawak yan. Di battery po, dalawa po yung battery niya. Pang lang po siya, pang putol-putol lang ng mga hindi po siya yung pang parang bayog naman. Bayog man yung isa na yan. Bayog na ito. Putol agad bilis Then, tapos yan kanya-kanya tayo ng gawa. Lagyan nyo ng pangalan nyo. Ligaya, patay ang halang tanim. Pag nabuhay, mayroong prize. Tigdadalawa lang tayo. Tigda na Ha? Tigdadalawa tayo. At mo pa. Dami-dami mo gani dyan. Kawayan niya wala. Sama natin sa subscribe. Ha? Sama natin sa subscribe. Busy lagi yun. Anong oras na ba? Ay, sinabi niya may pibigan. Diba? Ang dali. Napakahandi niya. Naubos battery. Hindi na pala guys, bago kami umuwi sa bahay after namin sumamba. Dumaan po kami kay kay Ma'am Binsya. Yung nakangiti na siya. Pagdating pa lang namin, naka-smile na siya. O, diba? Tinanong ko siya kung kumain ka na, ante. Oo. Anong ulam mo? Asukal. Hindi na siya yung nakabusangot hindi niya yung halos hindi niya kami tignan. Hindi na siya ganun. Tinanong namin kung sino kami. Si Gretchen at si Aisa. Nakapang sabi ng pangalan ko ng kwan. Kala ko wala siyang alam. Kailangan guys, yung kanyang pinaka-poste. Bali tulusan natin para madali na lang siya ibaon. Tulisan yung kanyang dulo. Kanya-kanya tayo tanim Kanya-kanya, itong gawa ko na to. Ako rin gagawa dito. Kapag nabuo
nabuhay siya after 1 year at medyo malaki-laki na. Ito yung guys. Creamy ako Ito yung premium. Bawal palitan na. Pag namatay siya, pwede nyo palitan pero wala na kayong premium. Paano ba ito kuya lang isa taon lang tanim pa lang nagbuhay na. Paano pag yung sa tagiliran niya? Agbutan mo lang. Yun o, nagubad ng Santo Pasay. Sexy. Ano all sexy? Tagluto, ang parang sa manok. Anong oras na ba? Magte-10. Magtitim na? Di pa kami nakahuli ng manok guys. Nahuli ko na. Ay, nahuli na ba? Pinakain ko sila bago huli. Kasama din namin guys si Yukay. O ayan, kaway ka Ukay. Yun. May malapad. Maganda ang panahon ngayon, mainit. Swerte ang nagpaani. Swerte ang nagapaani. Ilang ano lang tatak na? Baka magkasya yung ulo ng kambing dyan. Ganyan na lang eh. Pag baby yung kambing. Ganyan no? Kailangan yan. Ganyan. Ang tiyan mong di magpasok ang muso. Kay maanuhan lang yan ng kambing. Mahinahan. Patay ah. Tulang yung kawayan eh. Ano yung sinampol niya? Tinira na. Mira. Talpak ni ano. Agulo-gulo kasi yun. Dumating yung ano eh. Oh, diba? Matibay na siya. Apat, tigaw pwede yan, kabilaan. Aray, kailangan mag-ama tayo ng kawain na yan. Doon sa bahay may kawayan doon, dalawa. Pasok ko nga sa loob. Kasi na yan. Ikaw, ikaw na. Ay, isa pa nga. Nandito, oh, siyempre magbaon yan. Kaya nga dapat inangat mo pa. Gailag yung pakaw. Kaya pa ng bitak yung kabayog. Nanik. Ay, salo. Ano to? May pa ako natawala pa. Bakit po? Ano ito? Baba mo. Aroy, kakapal pa man yung bayog. Hoy. Hindi do. Pinapalitan na nga. Gulo-gulo kasi yung ano. Buti nga, palitan niya no. Yan. 20 ganyan, baka hindi magkasya doon sa trailer ah. Balikan mo eh. Hindi kaya. Lima-lima lang. Tricycle yung iba eh. Ilan yung malaon niya. Dito, Tagawak eh. Tasan mo eh. Gulo, nabako ko na eh. Ang klase ang taas niya ta, bakit nagbakit ha? Oh, patas ng patas eh. Ay, yung maba niya oh. Yung maba niya gibot. Ikaw dyan? Bakit Oo, ako? nagpakipot dito sa ano. Kasi nga yung hindi diretso yung ano, puste. Oh, wag na eh. Huwag mo na Huwag mo nang ganun. birahin. Tama, nagsisina mo na kita karang na. Ibalik mas matas na dyan, mas maano ng gut sa taas eh. Tas-taasan na. Tas-taasan nyo na lang dyan sa taas like. Eh, baka Isang layon, isang... nagatingkad kaya ang kambing. Siyempre yung nanay ng kambing. Oh, dito naman siya nagkakain. Magtayo sa dyan, magtungtong sa dyan. Marami kasi yung kambing Hanggang sa dito ano. talaga, oh. Matuwili. Aroy, hanggang dito talaga eh. Malalaking kambing doon, may turo. Asan kambing daw gakyat. Kasi nga, ginakyat nila. Tama na yan? Tama na yan. Ha? Tama na yan? Alay. Alay! Isa pa. Mataas pa hanggang dito oh. Pag nag-akyat ng kambing dyan, oh.
Kaya nga di pag naghaba na Tanda yun. yan. Tsaka Ba, ginakain ko ng kambing yung mga ganay? Hindi. Di mo mga ginakain. halaman mga alam mo naman yung mga kambing kung ano ginakain. Tawag nila kaya. Dahon lang ng tsinelas ang di niya kinakain. Nga. Kapabasok ko. Tapos mo na. Dami natin kabayan. Ay, Dami ko pala eh. Yan o, nakaisa na rin kami guys. Ilulubog ko eh. Bababa na. Kung patas eh. Hindi naman pantay. Pantay eh. Baba mo nga road. Para lang magpantay dito. Oh. Kailangan kasi pantay. Hindi naman kailangan pantay. tama na yan. Ito na lang. Ito na lang, last. Last na naman. Last na talaga, promise. Ayaw mo pa yan, laplasin ko ng alamuna mo. Stem. Alagarin mo yun yung sobra. Lagariin mo yung ganito. Para maganda Ay, din wala na. lagariin to. Kaya pupugin natin yan. Bago natin lagariin doon ha. Ito, ganyan na lang oh. Oo. Di, katibay na oh. Lisan pa oh. Okay, 1-0. ng tulis niya. Itago natin doon eh. Meron Diyan na tayo. oh. Na. Kung apat, ganyan talaga. Taas na yan. Ay, kung apatin mo, daming ano, Dami kang kawayan. kawayan na maubos. Meron mo apat na ganito. Meron to, 4, 6. 24 Right. kung anin. Oh, samantalang kung ano, ilan lang oh. Ikalalim ang baon na yan. Oo, kahit tabingi man ng Magkuha man tayo bundok ng ano, sila eh. pang ganun oh. Ay oo, magdala tayo barita. Barita kay ano, hindi lang tayo kay may ko. May ano, sabayan ng barita. Ano, may barita. Yan yung barita ko. Agad yun, dapat tulis lang. Adi yung isa doon. Kaya na, wala pa siya kapako eh. Sira yung ulo ko. Okay, taas mo yata. Ayos na. Silalim kayo kayo. Buti nagdating si Kuya Amboy, kundi hindi pa rin tayo nakagawa ng isa. Amboy in, Alec out. Comment na lang kayo guys. Pagkalala nga si Kuya Boy. Wala na kayo utosan mag-gamit nyo. Kala niya. Alec out. Wala na kayong utusan. Parang ano, Parang, uswad. Ayun na iwan ko sa kanila, bakit gano'n ang ginagawa yung hawak? Dalawa na to. Makailang makadiscuss makakidi yung mahugan eh. Hindi yan, magpantayan sa lupa. Pag ano, pag ginaon. Siyempre, huwag mo nang pupukin yung mababa eh. Ano, Yun no, gatin ng asaw. may kulungan na sa ate Gretchen. Piling ko dyan yung maganda. Ako gagawa mamaya. Ilan ganyan pa, isang tao pa lang yan. But ito, ayan mataas, ito mababa. Mataas kasi nilalim niya, Ilan tayo, siyam daan. Ay, 6-6. Mataas kasi yung ano. Yung mahalaga, maprotektahan siya sa ano, Hindi naman importante maganda. At sa least ano. kambing. Ito kaya. Dali mo na. Sukatin natin. Wow, mali. Para hindi ano, ano. Yan. Oh, diba? Eh, Dapat ginasukat. 5 lang. Dapat ginasukat. 6, ikaw. Sulat yan eh. Napako na to Kuya Ambay? O, di pa ako na lang ng pako. Naku, out na talaga si Alec. Driver na lang ako. Sa driver na daw kami ng ano, tricycle. Dahil wala kaming driver, kaya daw ang driver. May bago tayong hard na driver. Gutom ng iyong alagang baboy girl. Hindi pamaga pa. Kakakain lang nila. Masyadong mahal ang feeds. Mag-diet muna kayo. Nagmura guys ang baboy ngayon. My God. Baka gusto nyo mag-order ng baboy per kilo. Is magkano per kilo kuya? 250. 250. per kilo. Sa palengke ay 300. Ano pang ginagawa nyo? Baka gusto nyo mag-order, PM lang po kayo para makatay na namin ng aming baboy. Ang laki-laki na. Mas maganda, katayin na lang siya ng ano, itas ibenta ng per kilo para ano, makabawi sa kinain ng feeds. Biglang baba naman ngayon ang baboy, samantalang nakaraang buwan na yung mahal-mahal. Tapos ano, Kamalmal pa naman. yung pagkain hindi naman nababaw, hindi naman nagamura.
Kaya nga, bakit gano'n? So unfair. Nagsalubong. Patatlo na. Dito na lang kayo. Kabagal kasi ng poste eh. Tagakuha namin ng poste guys si Alec. Saan di ako nakakuan sa baka kahapon ha? Yung dalawang senior nagluluto ng kanin. Pananghalian. Sila? Ay, sayang. Sino? Bakit? Ha? Bakit? Dalawa na Saan yung ginagawa niyo na yan? Ay, pantay. Pantay na. Unahin mo na daw sa taas. Di ba ko yung boy? Sukatan nyo rin yun Rin eh. na yan. Kaya may ano na oh. Alam May ko yan. guide. May guide na. Ating ano pa, yung assistant pa naman natin na kuha. Meron ng guide. Baba mo ulit mataas. Una lang talaga mahirap, sabi ko nga. Sa una medyo palpak. Hanggang sa patino na ng patino. Improve siya. Bago din pa kasi yung mga ano. Senior. Nako, Alec. Hindi magsabat. Ano yun? Wala pa nga eh. Oo. Kinatawanan ka ni Ukay Lake. Kasi marunong mo kayo na. Pag si Ukay daw yan, natapos niya na yung 10. Di ba? Tapos naman kami. Kaya ito nga rin kayo. Dali ako magawak. Para mabilis. Wala mo. Nakamartilyo. Wala na akong martilyo. Yan o, isa kay AI. Kayo, matagawak siya. Naku, walang sili. Meron sa bahay. Siling kuhan, Ay, mahaba. gray. Yung sa ano. Gray. Pilihan ko. Nabudot ko. Like na no, meron. Yung pamag ko eh. Tuwe, sabi mo Alam mo kaibigan. agad ang utos niya. Sabi mo kaibigan mo yung may-ari. Pinsan mo kahit hindi. Mag-utos Minsan ka po yun, na ano? ng iba. Alec, yung ano dyan kalaki-laki na rin yan. Bakit ganyan? O, ganyan magawa Taas naman niya na eh. yan. Di naman na mag-ano yan. So, basta't sa taas. Sa baba, ano. Sa baba. Ganyan man ang gawa ninyo. Bakit sinusunod ko lang yan? Basta't sa baba, ayos. Oh. Pag sa taas, kahit maluwag. Na-miss mo na si J-Like? Ha? Miss na miss. Miss na miss mo na? Magpa-shell ka din kasi doon. Dala mo ng prutas si mother niya at may sakit. Magsusumba ka na rin ha? Wala. Yung grapes ang dalhin mo, huwag susumba ka. Pagsultupan pa ng sila eh. Ano, hindi piki yan? Piki yung isa. Bangking. Piko. Kay, lupit ang gagawin ko ngayon dito. Bago to ngayon. Uy, bagong gawa eh. Hindi, bagong style to. Ay. Ganyanin ko yan oh. Sabi kay di, Alik. Nakatapos ka na sana, puro ka chika. Dali mo ko ngayon naman ah. Bisan mo daw kang kay boy. Bala ka sa sarili mo. Much later. Yan guys, magluluto ako ng tinolang manok. Ayun. Yun o, native yan. Yes. Ang laki, ang dami niyang karne. Papaya. Turr. Tsaka sili. Yan o. Tsaka yung ginawang bukayo na Ate Greta. Ang malmalong kagata na po. Pinagpalan niyo.
Bisa-bisa guys. Bilangin mo lang tayo at isa-isa. Ganyan na kalalakay. Ito itong sili. Magkano bili mo dito, te? Sarap yan. Matala sa Manila. Diyos ko na ganyan lang ako. Dalawang talbaw. Kunin mo yung magagandang dahon. Pati balag, ang gatangan dyan. Napag. Bali mo tayo balamig nga dyan, hybrid. Ano talaga yun? Dyan tabak ka, balang, gatangan da. Ito oh, may panghang na rin siya. Oh, may bunga. Sama na ng bunga. Sama mo. Much later. Yan, after 2 hours na pagpapalambot, guys. Bigay ko ng papaya. Lumambot ka din. Isang ano guys, isang salyase. Yan na ang talbos ng sili. Dami ah. Isang kawali. Isang ano. Anong tawag dito? Isang salyase. Isang salyasi. Dami. Mga ano kami guys. Ayun guys, magpapakain lang kami ng baboy. At yung mga nag-uungikan na. Tom Goods na ba? Tom Goods? Anong oras na kasi? Hindi, mamaya maligo na kayo. Ito yung punla mong papaya. Di ba 15 yun? 2, 4, 6, 8, 10, 12. May hindi pa natubo. Na tatlo. Yan, laki na ng aming baboy. Dali, maligo rin na kayo mamaya. Ito guys, ano na to, pang benta na talaga. Nag-aambang lang kami po ng buyer. Wala po kasing buyer ngayon at gawa ng bumaba ang kilo ng baboy. Mga ilang kilo na to kayo, Peng? Nasa ano na rin yan? 70. 80 kilos, gano'n? O 70? Kasi ganyan yung binenta natin nung nakaraan eh. Nag-aantay lang kami guys talaga ng buyer para ma-dispose na din. Kaya lang wala pa pong buyer kasi ano, Mura. magmura yung bigayan. Pwede namin siyang ipa per kilo. 250 per kilo. Baka gusto niyo pong mag-order. Alam sa ano eh. 250 lang po ang per kilo. Pwede na po namin siyang katayin.
Para naman makabawi-bawi na sa feeds. Ang mahal-mahal ng feeds. Siyempre, bago sila, siyempre kakain din muna kami. Mamaya na sila maligo pagkatapos nilang kumain. Ano? Gutom? Hindi sila nagalutang na pag ganito oras. Buming hapon pa. Makulimlim na naman. Pag-ulan. Ito, may kalamansi na. Ano ba? Ano, kalamansi din to? Kasuha to. Dain daw niya. Ito, rambutan. Yun o. Sarap. Panginoon po namin Diyos, maraming salamat sa biyag, pinagkalubos-basa na pagpalain. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kain Gutom na mga ano. mga ladies and gentlemen. Kadami yung kanin ko, wala na baga dyan. Gusto ko dahon. Ito, aban. Parang ito o. Dito. Aban. Bakit yan lang? Palit ang atay? Hindi man ito atay. Ayoko doon. Bato. Okay na. Gutom. 2 oras guys, pinalambot ang manok. Masyadong matanda. Parang patani eh. Ano na, senior citizen yung manok. Una pang naglambot yung nilagay na kutsara. Grabe ng pinaglutuan. Para magpadaya ah. Kala ko magtandok ka, ukay. Malit din yung kutsari, ayaw niya. Sandok ang gusto niya. Nakarila tayo nakakamay yan. Gutom na gutom. Mga nakakamay. Yung sa iba niya, patay gutom. Nanay, patay gutom na po sa tinapay. Sa hinanap niya. Sarap pa dyan ang pala. Hindi naman atay yun. Doon na yung atay nilagay ko. Shout out po pala kay Hansel Cabo from Pampanga. Kamusta po? Kain po. Kain tayo na. Kain tayo. Boy, baka may shout out ka. Shout out ko sa aking asawa. Shout out mo si Ate Rosette. Sa aking asawa na masipag na nagtuturo sa Manok Rizal. Oh, I love you. Ah! Iwan ko sa iyo kay. Bakit kakatawanan niyo ko? Tawa pero pag ginaan mo yun. Naglambot na yung kutsara. Tignan mo yung kutsara yung kay. Lambot na. Hello din po sa Galamay and Odon family dyan sa Pasig City. Kamusta Hello. kayo dyan, mga Ingat po kayo dyan. sinsin? At sa Ingat po kubay. kayo dyan. Ingat sa Kain tayo ng tinola. Happy birthday din po kay Ma'am Lourdes Ocampo. Happy birthday po. Happy birthday! Tapos ka dyan ukay. Tawa ka ng tawa. Utot ka ng utot dyan mamaya, ukay. Dahil mo pang nakakain ng sulay. Mas mahilig sila magtawa kaysa magsalita. Happy nga sila. Kasi Dana, ganun. Yun na nga yung... Yung ano niya kay Manong Itong, tignan mo lang katawa niya. Ganun na siya. Ganun na siya. Kita, katawa. Feeling niya siguro may kiss. Bawal sila tignan. Pag tinignan na sila ng lalaki, ay ligaw nito ako. Ganun siguro. Tawa-tawa na. Smiling face nga ni. 1 hour later. Ayan, back to work ang team DSL. Back to work, back to work.
Ito na ang aming mga nagawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Akala ko 8. Ayun. Nakawalo na kami guys. Buti na lang hindi umulan. Nagkulimlim lang kanina. Amo wag ti mangyanan. Dapat may patabaan tayo sa para dili-dili sa tulong. Ni wala na. Okay, okay lang. Ang alam kong aral kung saan ko kuan. Okay. Amo nga ron dataladapan yung magikuha maala. O makita nga tao. Balik ko. Uro ko. Ang kapukpok si Alex. Guys, kabagal si Alex magpukpok. Pagalitan bukante. Wala eh. May daming kinain. Bagal Siya pang nahuling nagkain eh. Nagkatay namin ng manok. Tapos kabagal-bagal ng kilo. Siguro to. Taas na pala. Ayan guys. Naganap yata. Nagasiso si Camera Girl. Ha? Ngayon, may plato na eh. Pakipukpok. Mamaya na. Tulugan yung tagahawak ko na naman. Nagasiso si Camera Girl. Kahit babae, marunong siyang magsiso. Ito. Paliguan tayong baboy guys. Aray! Maligo ka, para part. Hirap naman. May balat sa plate. Baboy guys, ito yan nila lagi pinapaliguan. Pag lagi daw pinapaliguan, mabilis siyang lumaki. Kasi may tumpid, may sa katawan nila. Kaya dapat 3 times a day maligo. Nagatain na naman. Kain tayo ng isda.
naman po tayo bisita yun ako. Direktudan ko. Tamursuot tayo. Tapos na ba yan, guys? Nakalaking butas, oh. Baka may ulag. May aat. So yan guys, bali tapos na po ulit ang aming content ngayon. Ito po yung nagawa namin. Yan, dami. Dagdagan na lang namin siya guys ng yung parang ganito. Oh. Kita mo, ayun. Tulusan na lang. Pagod, guys. Naman lang. Tama lang. Maghapon kami dito ngayon sa farm na gawa ng ganito. Abangan nyo na lang ulit kami guys sa yung pagpupunta namin sa Batuili. Tatanim po namin yung Hogan. Yung po marami po doon. Hingi po tayo doon ng puno. Bye po. Thank you po. Bye!